Oy, ano nga ni kabudoy? Oh, adi kita yang ada di haro na ha. Nanay, adi ka haro. Oh, ay! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 20. Yes, of course, why not kukunat adi kita yung naharo budoy. Oy, happy birthday ngayon kay mga nabibit ha. Aw amoy ni Notre Dame. Haro. Oh. Wah. Usa-usa la ha. Uy, makadiyan na kita tira simbahan. Oh, gino ko husay nga ni. Ma'am, ano patron na din? Saint Francis. Saint Francis de Assisi. Javier. Javier. Kinat pora paroko. Romil. Ay, shoutout kita. Oh, for the first time kita nasingan ni kita din nga ira mahusay nga simbahan itong Haro Leyte. Amit kira altar, linhod na kita. Oo man. Mamay kalahiton, this is the one of the best kuan natin nga na kuanan nga simbahan. St. Francis. Wadit iyang hil. Nakabisita na kayo kanhi pastilan. Siguro andi ni nagbubunyag. Man, ang ihay mo to yung babunyag ka nga ni kalad ka ng alkitran para ka mahinangput. Awa mo na din tira munisipyo. Uy, Pier Plaza. Awa mo na tira munisipyo. Oy, sa Libangko, makasangkayan. Hiton nyo, adi na may Haro Municipal Hall. Nakagasarit na kita, buro ay kabaraka nagsarit na kita. Oh. So amoy din yan, ito na Haro MPS, no? Northern Police. Oo. So anira din ni Police, Chief of Police, amoy Police Major Ronald A. Puso. Haro Fire Station. So ito ni Fire Marshal din acting. Fire Inspector Estrella Dakuyan. Taga. Kung pinala, kumpleto ko lang suda. Sir, thank you sir. Thank you lot sir. Thank you, thank you. Okay na, kumpleto kita budoy. Anakon pampan BP inabuthin 1,000 city mil. Yay! There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sankey Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Oy, ano nga ni kabudoy? Ha? Oh, adi kita yang ada di haro na ha. Nanay, adi ka haro. Oh, anay, di lamaya. Parong, di lamaya. Ma-picture lang kita. Oo, so ma-entrada kita nga di. Ha? Oh, may di police outpost. May di hapon di kanan Pitron. Hi sir. Penyaga. Oo. A friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankey Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. Oh,
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 20. Oh, 2026. Oh, time check Budoy. 10 minutes before 10 o'clock in the morning. Yes, of course, why not? Kukunat tadi kita yung naharo Budoy. Wala, good nga. Oy, happy birthday ngayon kay Mana Bibit ha. Asawa ni Mano Ison. Oo. Adi kita yan na, didi. Kinita kan post ni Rato na hiraha. Ay, Iloilo, nag-ati-atihan. Alam na dis kung nag-ati-atihan. Ati-ati. Happy New Year. Charot. Uy, ano ngayon din ng eskulahan? Amoy ni Notre Dame. Haro. Uy, shout out tayo. May dan yung Facebook? Ha? May da. Palo ka mo. Para shout out ni kita, shout out. O tataka-taka mo yung sticker ha. Ha? Usa-usala ha. Ini isang kay Tonyo. Oo. Isang kay mo, isang kay Tonyo. Isang kay Tonyo TV, isang kay Tonyo ha. Okay ha. Shout out na kita. Upaya ha. Kikitaan ko kung nakapalo ka mo ha. Okay, thank you. Init yun, init. Init yun, teacher. Uy, makadiyan na kita tira simbahan. Kinita kita dito, abiertos dito. Wala kad Budoy nga. May dinahin nila kita nga nihin. May kalamay tiyo, gito ang angil. Gito ka husay nga ni. Sulod kita. Tanalagsara kita makakuha nga ni ha. Banuwat. Pwede mo rin nadarang ako. Hi! Hi! Oo. Pwede kita. Yung tirapadi din siyempre dito at amo na tutun mga kuwan ba kay naton mga binurbalabagan naton maging kantuan ng mga bungto usahay baga ada pa man kita ha stage of decomposition dili pa kita baga nang nihibarugo dito asa dang buhaton. Good morning ma'am. Ano patrona din Ha? Ano patrono? St. Francis. St. Francis de Assisi. Javier. Javier. Amo tiya san patron din man. September 21. September. Tiyo balay. Hindi. Tiyo balay. Pwede ka mamatron. Taga din ka mo. Taga-Tanawan ako. Oo. September pa ha? September. Sige. Hinat ko paroko. Padre Aurelio. Padre an ngaran. Romil. Ay, shout out kita. Taga-Tanawan ako, naglilibot-libot ako at burubong to. Pwede sumulod nga diyan, no? Oo, ade abre. Abierto ade. Igtatakom ko na la. Ay, pag-abre. Ade, susugaron. Man, adi na. Thank you, Lord. For the first time kita, nasingan ni kita din nga ira, mahusay nga kuan mahusay nga simbahan itong Haro Leyte Hagitso St. Francis of Javier amo ba lugod kahaluag Budoy ha amin kira altar linhod na kita gito ginukuat disagsarit kita ha man mamay kalahitong this is the one of the best kuan natin nga kuanan nga simbahan. Ato dito may alimpong ngayon kayang quiet dida mamay kala di laro mamay timbaga pag binurbalabag I hope na entertain tagyahapon ka mo no kahit mga tamsi naglalabing-labing haroy Ginoo ko salamat haniyo salamat baga nakakakanhi kita hinin pastelan
O di rin haramamay nga itong binurbalabag kay siyahan yun nga itong kontra, sirak, panahon, kadua, gasolina. Ayan, kadiyan kita. St. Francis. St. Francis. O adit iyang hill. Mga kapatapit mo ang uy, adi ako ha. Nakabisita na kayo. Kanhi pastilan. Thank you. So tayo na malibot kita. Tapos naman kita din yan, no. Masingat tulad kita ito na malibot kita, irabagaburbong to. O ito man yan ko, no, St. Francis. Agi daw mana, thank you ha. Agi daw, ini pastilan. Asidilyo ano? Asidilyo, Reverend Father. Reverend Father? Anong nga rin niya? Romel Asidilyo. Oo, adyo tira di ko ang siguro hindi niya nagbubunyag. Man. So ito, saan ko mapabunyag utro? Ang ihain mo. May din niya dardara. Ayaw mo, basta ngayon ako, may din niya dardara na kon ang hil. Di ako. Ang ihay mo to, yung pabunyag ka nga, nakalad ka ng alkitran para ka may hinangpot. St. Matthew Paris. Era kung din ko din. O may doon na nila apostolic gihapon. Mana, thank you ha. O sige, makadi ako maulit ako. O sige, ni mana. Hindi ka lang ito. Dahil mga sugod ko ba, hiya ko, hababaw takwan. At tinuod, hababaw tak kaligayahan ba? Na-appreciate good lakot mga sugod ng mga butang ba, mga sugod din nga kuwan. Dito ka na nabagalaksi ta, pero makalilipay liwat. Nanginigad kita na hinin, pero di rin sugad ba hinin nga nakakag-explore ka. Kaya actually, una, nanunumdum ako hadto. High school kami, nag-train kami di daamo yung Notre Dame yung Abharo. Nagkuhan kami hadto kay band member hadto. Tapos naging band leader ako at the same time is Mr. Anaton Anay nawala ba, Mr. Castigliote. Ito niya, nag-train ito niyan mga banda. Thank you ha. Nag-train ito niyan mga banda-banda, kumbong buba, gudum suka dito. At mga fans sa tinuod, mga kabataan, mga atabs. Mayroon natin mga nakikilala. Mayroon natin mga nakikilala mo. Mayroon nakikilala no, natin college na. Uy, college na yun, graduating. Nagdibo na yun. Gusto maahon. Bado. Mayroon mga bata nga mga dagkuna. Dagkunat buot. Paghihikuan ni, babaroan ni, mabado kayo. Kuan naman inin, o kuan pa man inin. Isot ba daw? No. It doesn't mean no entry. Sir, mapahinga ako ha, munisipyo. Di po talaga dekat sa simbahan. Pwede kip dito. Pwede kip dito. Oo. Naman ni katadong na ni. Tapos itong police station ato gyap. Diri sir. Tuwapon. Diversion. Hirayo pa. Hirayo pa. Dili kita rayon ko dada pa. Sa Pitang Fire Station liwat. Oy, shout out kita. Mga haro at traffic enforcer. Oy, shout out. Taga-Tanawan ako. Ading panalipdanan. Thank you. Magsarang kayo na kita ha. Tonyo TV. Oy, shout out tayo. Traffic enforcer didiha ko naro. Damo na to sangkay. Thank you. Magsarang kayo na kami. May ako na kontak na ni Patron September. Dito ni Maya. Diversion ko na dito. Pero makadiyaan kita tira munisipyo.
Oo, din eh. Notre Dame lagyan pa da. Ako nasasagyan yung tagbusis. Yung tagbusis, pag medyo kanang kompa ba, bungol. Okay, marga man tigang hirapan. Hirapan kita tulog adlaw. Salit yan ang makiraga. Pakulit. Yat na hirapa. Oy, may na 7-Eleven. Ay, nato niyo kuan munisipyo. Oh, adi dia. Oy, shout out ayo. Oh, ano mata kayong kuan paneldanon. Ayawat lang makadugang dot. Tutulo pa tak subscriber. Ngayon followers. Oh, bay pwede kang makadugang-dugang ha. Oh, duduha ito sa kaiton yung sa kaiton yung TV ha. Ito na nakon ton page sa kanyo TV. Okay, thank you. Okay. Awa mo din dito munisipyo. Ha? Uy, Pier Plaza. Ha? Para kita Pier Plaza, ito di auditorium. Awa mo na dito munisipyo. Man, o asakto la di Rizal. Uy, wala kita magpicturean ko ano, sige lang. Wala kita magpicturean simbahan yung mahusay. Di na kita. Uy, ito niya sumulod. Ano ito sumulod? Pwede sir, pero ang parking area mo to tari. Oh, sige lang, sorry. Kabila. Oh, sige lang, sige. Oh, di man lang maiha. Oh, di lang maiha. Wala na diri. Oh, sige, di lang maiha, ma-video lang ako. Oh, di lang ako. Oh. Tiyak tanawan pa. Charot. Di lang maiha ha. Oy, sulibang ko. Oh, hinapad tong mayor. Mayor Jasilo Tanyala. Jasilo Tanyala. Oy, sulibang ko, mga kasangkayan. Hiton nyo, adi na may haro, municipal hall. Amoy at mayor din Jasilo Tanyala, Mayor Jasilo Tanyala. Babae, lalaki? Oh, Jasilo. Okay, Jasilo. Amo na dadin, wow, dito no. Moset ira munisipyo didi pastilan Ginoo ko kung makita ka mabagayan. O kakaiba ba baga may niya sugad-sugad ano. O kakaiba o mapicture ni kita ito nyo. Di lang maya ha. Oo, picture kita kaya pasumat kita nga di kita munisipyo. Oy. Oo. Nay, adi ako. Makirwag. Pasugara. Pastora watin. Okay. Oh, thank you ma'am. Oh, thank you. Oo. May kala ito. Hay nagitikad to kuan ha may munisipyo o may police station. Ade sir. Adili. Oh, tapos diretso mula dulo nga esquina masiring ka. Tapos luwat pinakadulo madiretso ka. Rayo ay pa. Dire. Mga 1 kilometer. Dire na ito. Oh, dire na. Oh, sige. Pagpakyan na lang ada. Oo. Sige, thank you ha. Oo. Pwede lang dito pag Opo. Thank you. Pagkakan dito pala hindi nga lugar nga baga makaglibot-libot kita. Oo. Okay, thank you. Oh, din ko ano. Pwede kita didiani umagi, kita ang tatiram tira kuan man. Kami din tira merkado no. O merkado nira din eh. Baga makuha ni tira din yo. Oh, pasay kala no. Lining yo to. Lining yo. Aton girl. Dulo ko na. Thank you good dulo. Bisan lasugan lang bahin nga ito nga binurbalabag. Baga makalilipay naghihapon para hakon kay ngayon lagi abubot at kuan kalipayan. Kaya na kami nung to. O 14 pa Manila. Makurlan kung mawara kita. Tiga awas dulo masukad nga dito kay dahil
Kami ginoyaban din ito niya na school. Waray, may datada. Ito niya noon napaka-lover boy ito niya. Tungod bang burubanda ba? Burubanda. Do, mga siyempre kaya edad ko man minority ban majority daw ito yung kinalap dito. Charot. Nangyat ko kami ito nabal. Nangyat ko na ako nabal dito baga kumuha na nabal. Ano pa yun? Nakabiling yun. Expires. Na-expire ka. Ay, kapilya. Pero kapilya din eh. Kapilya, White House. Pinakatulungot ko, no. Matisugad. Mabibili ang taga-piton. Era police station, hininira. Basta siya rin, dapat pamakyanan na lang. Kung kaya di ka kadulog mawawara, basta pamakyanan ka. Ayun ang pagkanan kita. Mana? Hyatt Police Station. Police Station. Adili. Adili pa. Sige. Mamay ka lang ito. Ipapanono bra. So God, sige. Saan ang patron nga ni? September ano? Saan ang patron nga ni? September 21. Kuwan. Martial Law. Oo. Martial Law, September 21. Diri maarom, diri pa daya buhay. Diri pa daya buhay yan, kuwan. Martial Law, September 21. Patron na araw. At least baga nasugad talayin. Sugad talayin, tapos bumbo na. Okay, mara ka mo, maapit kita lo sa alang-alang nga nasang tabi. Kay tapo yun at alang-alang. Tapos sa Santa Piliwan, bagay dudugang talaga ang blooper sad to. Our police station. Okay, look. Nga naman ito. Pero sa nukani kong batis parang na kita. Mamasarit naman kita, masarit. Awan nga na highway. Gawas na yun. Yan mo na. Sabit lang fire. Sige, parang nga na kita, parang. So di kita umugwad ano. So amoy na din hitiir. Nakagasarit na kita, buro ay kabaraka nagsarit na kita. So amoy din yan ito na Haro MPS ano, Northern Police. So anira din ni Police Chief of Police, amoy Police Major Ronald A. Puso. So amoy din ni. So along the road la nakaparada kita dito. Yan, nawakan kita Haro Fire Station. Haro Fire Station o ano yan, at ira hotline ha, 0916-852-6985. O magsapit line nila itong police station. Ano yung makadi kita, sarit kita. So sito yung pala kita sulod, nakagsarit na kita ano, amon fire station ito na Haro. O may dito baga mga estudyante siguro nag-immersion in here tuman. So ito ni Fire Marshal din acting Fire Inspector Estrella Dakuyan. Amo din ito na along the road la ini din rumbo na din tigawas na kita. Ada kay susukaron talaan ay. Nagbiling kita ito ni sticker. Panalipdanan. Tala ano man susugaron talanay. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako yung mapapabili laghihap ngayon sangkay nga mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chop chop. Okay. Halala. Ano sa libang ko ha. Mausay tira di integrated bus terminal di Haro. Nagianta. Ba ano sige la siya. Bayan pang mamagian. Okay.
Tabo yan nakakuan ha. Alang-alang. Matilaw kita tira litson. Tigpera. 600 sir. Hiyay. Uy, alang-alang. Shoutout kan Joshua. Oo. Aso na. Yan kan Norwin Kaunis. Yan kan Romero Bilarde. Yan kan Badi Bulyag. Oh, thank you, thank you. Oh, mga sangkay natin na ini. Pas, ading kampa. Ading para motor. Araw ka mo. Dan, ticket. Sakay po